Recognize that this life is yours and that it is your one and only, and when that seeps directly in your bones and you recognize that this is it, everything changes. We spend so much time on the hunt, but nothing ever quite does it for us. And we get so wrapped up in the hunt that it kind of makes us miserable. Oh, Sayas. Ano yung panunod mo? Sayas. Sayas. Ano yung panunod mo? Mal. Sarap buhay tayo dyan mga kawak. Ngayon, makita nyo. Ito, grabe man. Grabe. Uy, sarap oh. Ulam namin. Pagkain namin. Wow! Wow! Makita nyo yan. Yan. Oops. Ses. Yan, yan. Kaya ganyan yan kasi nagde-declutter kami ng mga damit namin kasi nandoon din kami sa journey kasi na minimalism. Kung gusto niyo matutunan tungkol sa minimalism, Titigan mo ang kimat na ito. manood kayo ng minimalism sa Netflix. At kung sa YouTube naman, follow nyo si Matt Diabella para makita nyo kung ano yung mga style type, yung mga documentary. Dati, ito, dating isang ganito, kapaw to, lalagyanan ko yung dati. Kasi ito kay mahal. Ito kay baby. Tapos dati, ito ang underwear niya. Kasi ito ang underwear ko. Saka may gas drip. Tapos ito lalagyan ng mga ano eh, kumot, tuwalya. Ito towel talaga to. Ngayon, ito yung lalagyanan namin. Kasi challenge namin, Iwanda, na mag-share kami sa isang lalagyan. Ito na lang yung damit namin. Hati kami. Yan, medyo madilim. Ito sa akin to. Inyo, wala pa sa kalahati. Ito sa kanya to. Yan, mas marami pa rin talaga kasi alam mo naman pag babae kasi pants yan eh. Tayo mga lalaki shorts lang eh. Yan. Imagine niyo yan, kaya nga konti na lang. Dati sa kanya lang to. Kung sa akin yan siguro puno din halos kasi ito puno ko nun. Apaw pa. Kasi yung makikita niyo sa mga vlog namin noong December, uwi kami ng maraming gamit din. Tapos na itong mga nakaraan nag-declutter na kami. So, we're doing some changes sa buhay namin. Siguro ito yung masabi mong part ng buhay na itatitle natin, The Clutter. Decluttering. So, ano masabi mo sa pagbabago na ginagawa natin? Parang tawag dito. Fulfilling ba tawag dun? Oo. Parang nakakaluwag din sa pakiramdam. Pag unti na lang yung iisipin mo na Lipitin. tsaka yung hindi ka na mag-iisip ng isusuot mo. Ayo. Yung pag, di ba pag, ako kasi dati, pag dun sa Pangasinan, titignan ko yung lalagyan ng damit. Lalo yung panglakad. Oo, tama. Ganyan siya, tapos ang gulo-gulo pa. Ang tagal-tagal ko nakatulalang ganyan. Hindi ko alam, isa lang din naman ang kukunin ko dun. Parang mga 5 lang siguro na yun lang yung mga paborito ko, tapos yung iba titignan ko na lang ganun. Oo, tama. Nasasabihin ko pa na, wala akong maisuot. Kahit ang dami-dami, wala akong maisuot. Sabihin ko Parang ganyan. sakit ng babae na walang may suot na. No? Sa nung panahon na bago pa tayo nagkakilala. Alam mo, tagal mo naghahanap ng damit, di ba? Mga ganung bagay. Kaya, ito, madalas naka-gray kami. Yan, gray. Ang iniwan ko na damit ko is yung madali lang ano mo yung hindi ka na mag-iisip ng kulay, ganyan. Puro, ang tawag dito, mga shades of gray. Parang dark gray. Gray or black. Siguro Acid yung black, gray. mga dalawa lang, ganun. Tapos, flat gray na, as in plain gray. Sa akin din gray eh. Kaya kung makita yung mga kawak, hindi kami naliligo lagi. Pero naliligo kami, tapos magulo lang talaga buhok ko lagi. Lagi kami naka-gray. Ito.
Tapos okay lang, cotton lang siya. Tapos sa trabaho naka-black ako lagi eh, kasi para yung dumi. Diba? Tapos yung suot ko sa trabaho kasi yung manipis lang na black, kaya ay mga kabakain pala tayo, lugaw. Sa akin, sa akin nakita ko kung gano'ng kadaming damit, hindi ko nagagamit, grabe. Tapos yung mga pants ko, ang dami ko yung pants, no? Yung iba hindi ko ginagamit, sabi ko pang alis ko lang. So kailangan ko siya gagamitin pag aalis. Hindi ko alam eh. Wala ba dun? Wala. Baka nandun. Dami ko palang damit na hindi ginagamit. Mga pantalon. So, parang naano ko lang dun kay Michael B. Yung, kailangan ko siya gagamitin, di ba? Mga ambak ang dun. Mamatay ka, pamimigay lang dun. Sige, so, tubig ah. Better na enjoy mo na yun kasi binili mo na yun. No? Shoutout kay Michael B. Nanonood din po kami ng vlog nyo. Pero hindi po itong lugaw Yung mga vlog nyo. Gayon. Ba? Kaya ang gagawin namin sa mga diniclutter namin mga damit, sobrang dami. Yung iba, pamigay. Yung iba, pwede pang ibenta. Yung iba talaga, hindi ko pa nagamit. As in, iniisip ko, kailan kaya ito gagamitin? Hanggang, nandun na lang siya. Hindi ko na nagamit ko pa ba, diba? Kala mo kailan ko magagamit. Yes! Ano, similar lang gagamit ko sa araw-araw eh. Monkey. Parang similar lang eh. Halos ako, ito. Yung mga damit ko dun. Wait lang nga. Dede ata. Hindi. Ay, yung palabas. Iano ko to. Walang pero may Nanonood kasi kami, si SS gusto nanonood ng vlog namin din eh. Ano bang ano natin? Siguro yun lang. Siguro update na lang namin kayo sa new normal ng Kawak, no? Basta sa mga new normal kasi namin yung minimalism. Yung veganism kasi parang medyo partly vegetarian, tapos minimalism ito. Sa mga susunod na moves namin siguro maganda rin panoorin kasi parang mga cooking show na kami ngayon. Dahil kung ano-ano lang, random. Siguro talagang nagkukwento lang kami sa buhay namin. Okay na siguro to. Wala na akong sasabihin na iba. Siguro, let's keep it simple and sweet, and that's all. That's all. Live, love life. And pure happiness. Recognize that this is it. Everything changes.